Akin na mga Harabas. Umalis kami ng Friday, dumating kami Sabado. Beat that shit. Damn! 2 days na naman ng biyahe. Let's go! Rock and roll! Rock and roll! Why? Kapit! Harabas on the move! Guys, mauna sa B-Shop. Mauna sa B-Shop, nandun na sa baba. Ayan si LC, FJ pala. Ayan na. Tapos nakasunod si Sampet. Ayan, Tacoma. Ayan, si Bay. Ha? Kakayanin, bahala na. Ha? May saksi ni shop? Hindi, naantay lang. Distansya lang tayo ha. Oo, kasi Madulas. madulas eh. Randy boy! Napasubo na! Ayos ba tayo dyan? Ayos. Cooper boy! Ayun, si The Legend. LC! Distansya lang tayo ha. Distansya, madulas. Arakuli! Stay there, stay. Nelson, lagay dyan. Paminto tayo ron. Ano lagay? Ayos? Oo. Madulas ha? Ha? Sumayag. Sumayad ka? Oo. Dito. May sinayaran ako dito. Ayos lang yan, pan lang yan. Kahoy lang yan. Shop. Ayos, kuya. Ayos. Okay lang ako sa likod. Sige. Sige. Last week guys, dito rin ako, dala ko yung series ko. Okay, let's go! Kaya hindi! Kaya ni, baba na kayo! Teka, may pangyayari. Ano nangyari? Hindi ko pa alam eh. Kausap ni Kasa ni si Randy. Anong nangyari kapatid? Hindi ko pa alam. Sino nasa likod? Si Nelson. Nelson, sabi mo si Randy, there's no point of turning back kasi padiretso na tayo, pauwi. Hindi na tayo babalik dyan.
Ayan na, gumagalaw na. Good. Ano yung nangyari? Ano yung ship niya, tinuro ko yung pagkapalo. Hindi magbag na. Let's go! Sasabay ako. Yare. Kaya, Kuya Randy. Ayos, ha? Cooper boy. Kuya. Hello. Ayos ba? Sarap. Thank you. Malabang ka, tapos tayo eh. Ayos lang sis. Ano? Kaya? Kaya. Kayang kaya. Ano lang. Maputik lang sis. Sobrang putik. Pero kaya to. Doon na sabi lang, may malaking patuto. Okay lang kami, kapatid. Ayos ba? Ha? Yung sinampalukan natin, tig isang kutsara lang. Natapon na ba? Tingnan mo naman ang lalim niyan, oh. Grabe. Matindi! Maaga na! Umaga na, anong oras na sis? Alas 12:30! Oh my God. Nagtitrail pa kami dito. Mantakin nyo yan? Hindi ba nadaanan to? Nadaanan nyo to, di ba? Hindi. Once na madaanan mo naman yan, diyan ka. Basta, dito ka pa rin. Yun din naman ang hanggang ng sakyan mo eh, pag dinaanan mo ito eh. Ngayon, hindi siya sasayag kasi nakapatong ka pa rin. Dinadaanan mo nga ito. Oo, dadaanan mo siya. Ngayon, kung di ka nakalip, talaga mas mahirap. Mas mahirap to kay Randy, saka kay Kuya Nelson. Kay Kuya Nelson, mahirap to. Kung ka mag-alala, nakalip ka eh. Masahid ka? Oo. Kala mo lang mo. Brother! Brother! Bakit yan mo? Sabi ko.
Good, you're good. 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 Clear. Straight. Driver. Clear. Good. Straight. Aywan ko lang, kapatid. Buti na lang hindi masyadong malaki. Straight. Passenger, I mean driver. Up. Passenger. On them. Passenger. Stop. Okay. Passenger, tapos konting driver. Straight. Dandan! Straight. Tulas. Tulas ka rin ba? Driver. Dahan-dahan lang. Driver. Dahan-dahan lang yung pagbagsak. Daan dito sa kasama yung baton sa kaliwang gulong mo. Pero daan lang ha, clear. Driver. Wait. Okay. Passenger, konting passenger, konti lang. Wait. Oh. Driver, konti. Ikot niya konti. Driver. Okay, easy. Very smooth. Yan! Pagbaba. Yes, there you go. Diretso lang. Yes. Smooth. Oh. Drive, passenger. Sino ba? Si Kuya San. Kuya San. Hindi mo kailangan ng guide yan. Malakas yan. Passenger. Driver. Driver, smooth lang. Pagbaba, smooth. There. Diretso. Clear. Hindi na humihinga tong dalawang to eh. Clear. Men, hindi na humihinga yung dalawa. Driver. Smooth lang pagbagsak, kuya. Hey, driver. On the way. Wait. On the way. Good. All the way. Now, passenger. Clear. Nakalang mo yung bato. Okay na. Sinayang na kanan. Hi, Cooper! Matipid sila, no? Hi, Cooper! Sila, no? Madaling araw. Stay. Mabuti bago yung upper control arm ko men. Kung hindi pa sumayaw na to siguro baka nabali na rin. Hello. Sabi, madaling araw na to. Success. Success. Survivor! Hi, Cooper! Okay, Randy. Ano masasabi mo doon sa pinuntahan natin? Splendid. Ngayon lang din ako nakapunta rito eh. Sarap. Thank you. Tawa na siya.
Ano yan, Chris? Ay, Kuya Nelson. Ano taga mo dyan? Linis ng konti para hindi tayo mapalit. Kaya nga eh. Napipil mo, di ba? Every terrain, you're gonna feel it. Double land. Anong menu natin? Off-roading in the middle of the night. Wow. Nandito na ba tayo sa lake? Oh. Nasaan yung lake? Akala ko lake ng ano natin. Nasaan ba yun? Ito yung lake, kapatid. Dito na. Lake na to dito. Ito. Oo. Kinarinig ko na yung Okay. tubig. Bye-bye. Kaya gawa ko ng ilaw pa. natin dyan? Gawa ko ng ilaw para Saan tayo lalabas? ano Magawa tayo, ng ilaw. para maliwanag. Daanan pala ito? Eh, sinakan na niya, oh. Sarado natin to. Bishop, di karangan ng Bishop. I'm a survivor. Nakasurvive tayo dun sa malaking bato. Tingnan dyan. Ibunos mo yung aso mo, men. Ewan ko dito, ba't tayong pakawala si Camis? Banyang manahimik si Kai. Ay, basura natin. Partida pa yan, nagluluto yan. Oh. Bye, ikaw. Go. Oh, kuya. Ready ka na. Ano sabihan? Spanish mackerel. This opportunity, go off-roading, camaraderie, and our brother and our sister. Bless this food, sanctify it, as may serve as a physical instrument in our physical life. Everybody say, Amen! Hi! Sige nga! Hindi naman nga kayo! Oo, wala kayo, sige! Oh my God! Lightning! Oh no. What was that? Hi! Ito yun. Umulan, bumagyo. Nandito kami sa labas. Oo. Oo. Okay, may uling tayo. Yung ano ko, hindi ko na nadala. Yung amin, hindi na naman. Bahan na ba dyan? Ano? Pari ko, inuman na tayo. Abot to. Bebo, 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 ikaw ang aking bebo, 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 ikaw ang aking bebo, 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 Walang tulog na! Alas 4 na! Ayan guys, good morning. Sa malamig na panahon, ayan, muulan po. Ayan, 3 gising pa lang. Ayan, mga nagkakape na, tapos na po yung awarding. Ayan, ni Kuya Sunny, a.k.a. Boy Kidlat. Boy Kidlat. sobrang. Walang ulan-ulan, mga kapatid.
Rock and roll. Men, hindi ko kayang panoorin yung video kanina. Lumabas na lang ako. Kailangan panoorin natin yung sa malamig spirit. Kami. Teka, parang mali sigaw niya. Masira yung action ko. Problema naman. Bilis yung jeep lang. Saka yung pamalaki yan. Dali. Yung iba yung pwede yan. Oh my God. Oh my God. Ano nangyari dyan? Ano ko? Pipit ko lang yung ano. Mga ilaw. Ayos lang ka, Nelson. Ayos lang. Paganda ng panahon eh. Tumatawag mo naman si Paul. Hindi ko alam yung